Hi guys, it's Kate and welcome back to my channel. So in today's video guys is I'm back na po for another vlog and it's been ilang months na ba? Mag-1 year na? 1 year ba? Almost mag-1 year na nga ako since this is my last video upload. So, ang tagal na nun. So, syempre, weather lang. Dahil sobrang busy ako sa work and other activities ko na nagpaka-busy ako sa live ko. If you're following me on my social media accounts, alam niyo kung saan ako nagla-live ngayon. Kung saan ako nag-a-addict ngayon. So, yeah, it's TikTok. Kung gusto niyo pa rin makikita sa akin and gusto niyo ko makita, follow me on my social media accounts, especially TikTok and my Facebook page dahil active ako doon. So, ayun na nga. So, kung naman sa title is, mag-a-unbox tayo ngayon ng B21 from Fresh Skin Lab. Shoot! Hindi ko in-expect ang bigat pala niya. So, they sent me this. So, ayun. Hindi ko in-expect na dating to, totoo lang. At hindi ko rin alam kung kailan talaga siya dumating. Guys, so this is the package of Fresh Time with B21. So, B21 is BTS. I'm not a fan of BTS talaga, but I just love the color nila dahil nga, at saka cute ng kanilang mga, anong tawag dito, mga characters. Talagang wala akong kilala ni isa sa kanila, but ayun, I know, BTS ARMY. Yun. Sabay-sabay natin i-unbox to. So, hindi ko pa nakikita kung anong laman ng package na to. So, ayun. So, hindi ko na alam kung paano mag-vlog. Tumitingin ako sa screen ng camera ko, pero miss ko yun. So, syempre naman, sa mga oppa dyan ng ating BTS. Oh my God. ARMY. Gusto ko nang mag-collect ng ARMY. I don't know yung tawag ito, yung parang ano nila. Lightning stick. Yun. Gusto ko din doon. So, ayun. Purple lang kasi. But, yun na nga. Let's open this package. Ang bigat niya. So, inside this box is, meron siyang, purple wrap. Diba ito yung mga pinupupok-pupok. Oh, so cute. Ayan, so this is Fresh Time with B21. Special edition merch and more. So, thank you so much, Fresh Skin Lab. Actually, ang dami na nilang pinadala sa akin. This is my third collaboration with them. So, ihahabol ko na lang yung mga ibang packages na binigyan nila sa akin. Dahil abangan nyo yun, it's about skincare. So, ayan yung skin ko ngayon. Skincare and, yeah, another vlog na naman ng kilikili routine. So, papakita ko na naman sa inyo yung kilikili ko after a year. 1 year ba? 1 year or 2 years ko. So, yun naman. Pagpasensyahan nyo na kung masyado akong tumitingin sa screen. So, hindi ko alam magiging itsura ko. Feeling ko mataba ako, pero hayaan na. Hayaan na, sis. So, actually, itong special edition niya is November 15 to 21 pa. So, late sa akin dumarating yung mga package nila. I mean, sobrang late ako nagpo-post ng mga pinapadala nila. So, anyways, oh my God, sobrang cute! I love it. I have here, Fresh Watermelon Youthful Bliss Soothing Gel Lotion. Ay! Yung lotion niya, bongga bells, naka-tetra pack. Tetra pack. Ano? Parang yung tetra pack. Ano bang meaning ng tetra pack? So yan, naka-pack. So, naka-pack siya ng mga ganito. So, we have here is Watermelon Youthful Bliss and Green Tea and Cucumber. Uy! Parang gusto ko to. And, okay, tatlo. Is Jeju Aloe Eye. Kahit nag-travel ka, napaka on the go niya. So, pag naubos na siya, pwede mo siyang itapon. Kaysa sa mga lotions na nakalagay sa mga bottles, is
mabigat pa siya sa dalahin. So, ito, if, yun, pwede kung pupunta ka ng Manila or ng ibang bansa, is, ayun, so mag-beach ka. Diba? It's 120 ml and yeah, made in Korea, mga sis! Ewan ko na lang kung hindi ko magiging kakupis tong mga opal to. Ang BTS. BTS! See you soon! And the next one is, oh, ayan, meron silang, meron sila padala na fresh tomato glass skin. So ito na yung tomato glass skin nila na BT21. So cute. Special edition to, mga sis. So this is the B21 tomato glass skin special edition. So thank you so much. So I'll show you yung ibang mga padala rin ng Fresh Skin Love dahil meron din silang tomato glass skin. But this one is, yun, BT21 siya and special edition. Hindi ko alam kung ano may nagkakaiba nila sa soothing gel. Pero siguro may picture to. Yung mga BTS. Ito yung ibang mga pinadala na sa akin. So, meron dito is set ng tomato glass skin and ito yung sinasabi ko is meron silang original na ayan, 98% tomato glass skin soothing gel. So, ayun siya. So, ito yung unang Fresh Skin Love nila and this is the B21 Special Edition ng Tomato Glass Skin Soothing Gel. Is, oh my god, ito yung pinaka-gustong gusto ko sa lahat ng mga nagpo-post na nakita ko. Ito yung very COVID. Yung talagang Fresh Skin Love talaga is nakakatulong talaga sila. Lalo-lalo na sa COVID. Dahil yes, binigyan nila tayo ng alcohol spray. It's alcohol spray. Oh, cute! Oh my god, talaga purple. Pero, I know, gusto ng mother ko to, so mapupunta sa kanila. So, ayan, binigay nila is tatlo, and meron siyang pagitay. So, pwede mo siyang ilagay sa bag kapag ka aalis ka. So, ayun. So, biniti-biti mo siya. Love this. So, meron tong alcohol spray na Starburst. Starburst. Hindi ko alam kung anong amoy niya, pero ano ba to? Open. Kailangan mo siyang igagalaw something dito. Ay! Ay! Oh! Oh my god. Ang bango niya. Siguro pwede na itong perfume. Ang bango niya. Oh my god. Ano ito diba? So, ayun is, ito naman, yung yellow is Supernova. Oh! Wait! Ang bango! Wait! Look! Where's siya going? Oh my god! Ang bango ng Supernova, guys. Parang gusto ko na siyang going perfume. Perfume cologne. Ang bango niya! Kaya nga alcohol spray. Alcohol spray. Yun ba? Alcohol at saka cologne na spray. Gusto ko itong Supernova. It reminds me of my childhood na mga cologne. This is Cosmic Wonder. Ang cute. Sana mabango. Sana hindi ako ma-disappoint. Pero, dito lang. Sa skin. Uy, ang bango niya. Ito siya medyo matapang. Itong Supernova medyo parang pangpawis lang. Pangpawis. So, ito. Parang pa siya ano. Parang siyang pang-date. So, hindi ko alam kung nakikita niyo, but yeah. Ayan. Ang bango. Ang bango niya. Ang bango! Shoota! Ito yung pinakamalaking binigay nila sa akin. Siguro ito yung pinakamabango sa lahat. And 500 ml. So, itong maliliit na ito is 100 ml. Made in Philippines. So, Philippines lang siya. So, yung ito yung Korea. Alcohol Spray Interstellar BT21. Ito naman, yung amoy niya, para siyang powder. Para talaga siyang powder. Para siyang sabon. Soap na powder. At saka, para talagang perfume yung pag-spray niya. So, feeling ko naman, hindi mabilis mauubos to. Kasi
Kasi yung spray mo is yung mist niya. Ayan, sobrang... Ayan. Oh, sayang. And, ay! Oh, meron silang binigay na... Ano to? Meron silang binigay. Shuki. Mini prankster. Sino to? Sensya na, hindi ko talaga sila kalala. But line, ayan, line. Oh, so cute. So, going back sa ating mga soothing gel lotion is, pareho din pala. Ito pala yung kasama niya. Ito yung mga soothing gel lotion. So, itong green is green tea and cucumber. So, amuyin natin. Oh! White lang siya. Amoy cucumber talaga. So, yun. Ang bango. Jeju Aloe Eyes. Ito talaga yung mga unang soothing gel ng Fresh Skin Lab, diba? Yung Jeju Aloe Eyes. Ay! Sayang. And the last one is watermelon. So, parang first time ko tumakit itong watermelon na to. Literal na watermelon yung amoy niya. Ano mo? Well, so that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching this vlog. So, thank you so much again and again sa Fresh Skin Love for collaborating with me. And yun, ang dami nilang pinadala and I'm so amazed talaga sa product. Lalo na to ang special edition nila ng B21. So, BTS Army! Ano yung mga next vlog ko, and it's all about skincare, pampaganda, and yeah, many more. So, follow me on my social media accounts. So pwede kayo mag-purchase ng Fresh Skin Love ng B21 edition. So, Watson sa Lazada and Shopee account. So, lalagay ko yung mga link nila sa baba. So, don't forget to follow them on social media accounts, Facebook, Instagram, and yun. Thank you so much, guys, and yeah, see you on my next one. Bye! Hey, keep me where the light is, keep me where the bright.